welcome back again sa aking channel. So, sa videong ito, another tutorial na naman ang aking i-share sa inyo kung paano mag-highlights ng buhok. So, please keep watching guys. So, ito po yung buhok ng model ko guys. So, ang makikita nyo, nasa level 7 po yung hair niya. So, unang-unang gagawin natin, mag-section. Mag-section tayo ng 4 sections. So, ang gagawin ko dito guys is traditional highlights. Ang traditional highlights guys, ito yung tinatawag nilang weaving highlights. Kumbaga, may space po yung pagkuha natin ng buhok. So, partial highlights lang po yung gagawin ko sa aking model. Kumbaga, hindi lahat po ng buhok niya i-highlights ko. So, horizontal section po yung gagawin ko sa aking model guys. Kasi po nga horizontal section po, mas natural look po yung highlights kung titignan mo siya. So, gumamit ako ng foil, bleach, at saka oxidizer guys. So, ang mixing ratio po ng oxidizer at saka bleach is 1:2. So, mas lamang po yung oxidizer kaysa sa bleach guys. So, ang ginamit kong oxidizer sa kanya guys is 30 volume. 30 volume po yung ginamit ko sa kanya para mabilis siyang mag-lighten. So, ganyan lang po yung placing ng foil niya guys. Napakadali. So, gagamitin kong base color sa aking model is lightest blonde 9.0 at saka konting ash. So, ang pangtatone ko sa kanya is 9N din po. At saka konting green at saka konting blue. Naglalagay ako ng konting green kasi para matanggal po yung pagka-red ng buhok niya guys. So, kailangan din nating tupiin yung foil guys para hindi malaglag. Kumbaga, ilalak natin. So, every section guys, kailangan 1/2 inch po yung space natin.
So, ayan na guys, tapos ko na siyang in-applyan. So, kailangan po natin i-process ng 45 minutes. So, ito na po yung outcome ng aking ginawa guys. Sana nagustuhan nyo po ang video ko. Thank you for watching guys. Mga ka-beauty loves, kung nagustuhan niyo po ang aking video, please thumbs up po. At don't forget na rin po ni subscribe ang aking channel. Mag-iwan lang kayo ng bakas, babalikan ko kayo. So, thank you so much for watching my videos guys. So, kita-kits ulit sa another tutorial. Bye!